pala, Kuya Berto. Nasaan si Masaong? Hindi nyo ba inaayos ng mabuti ang motor bago umalis dito? Diyan na po pala si Kuya Masong. Wala na lang huminto sa kalsada. Hindi mo ba tinitig ng mabuti? Ano ba yan? So, magsugal sa akin. Magsugal. Tara ah. Ano? Hindi ba simpleng sira lang yan? Malaki po ang magagastos. Ganun ba? Kapera na ako. Ayos. May pangsusugal na ako. Mas lalong lumaki ang sira ng motor ko. Magmula nung dinala ko rito. Dahil tiwala ako sa kanila, tay. Ang pagkakamali natin, pinagkatiwala natin sa kanila. Idol talaga kita, Kuya Masong. Bakit mo naman nasabi yun, Ron? Kasi kabisado mo na lahat ng sakit ng mga motor. Pinag-aaralan ko kasi yan. Bata pa ako, pangarap ko na talaga magkulikot ng motor. Ganun ba, Kuya? Kaya ikaw, pagbutihan mo at pag-aralan mo ang mga ginagawa mo. Oo naman, Kuya. Kaya dapat, makuha mo ang tiwala ng customer mo at maayos kang gumawa. Sige po, Kuya. Sige, ayos mo na. Yung grain, dapat grain din yung ano niya. Tapos yung... Pre, okay na ba yung pinagawa kong motor? Oo pare, okay na. Galing mo talaga pare. Siyempre pare. Ito nga pala yung bayad ko pare. Sige pare. Pare, una na ako. Sige pre. Ingat. Ron, Bakit po, Kuya? ikaw muna bahala dito ha. May pupunta lang ako saglit. Sige po, Kuya. Masaong! Masaong! Kayo pala, Kuya Berto. Nasaan si Masaong? Umalis po, Kuya. Bakit po? Muntikan na akong nadisgrasya kanina sa highway. Hindi nyo ba inaayos ng mabuti ang motor bago umalis dito? Pasensya na po, Kuya. Inaayos naman po namin mabuti ni Kuya Masong yan. Nasaan si Masaong? Oh, andyan na po pala si Kuya Masong. Roberto, anong ginagawa mo dito? Ito kasing motor na pinagawa ko sa'yo. Bigla na lang huminto sa kalsada. Naku pare, pasensya na. Pero, sinayos ko naman yung mabuti. Bakit ganito? Sira ka agad. Baka may piyesang bumigay ulit pare. Pero ayusin ko na lang ulit. Bakit? Hindi mo ba tinitig ng mabuti? Chinek ko naman pare. Pero maayos pa naman. Ayusin nyo naman ang trabaho nyo, pare. Nagbabayad naman kami ng tama. Mabuti na lang, walang nangyaring masama sa akin. Huwag kang mag-alala pare. Aayusin ko na lang ulit. Dapat lang. Kalaki ng ginastos ko. Tapos ngayon, hindi pa pala maayos ang gawa nyo. Sige pare, unahin namin tapusin ngayon yan. Imbis na papasok ako sa trabaho ko, umabsid na tuloy ako. Ron, kunin mo nga yung mga gamit. Sige po, Kuya. Siguraduhin nyo, pagbalik ko, maayos na yung motor ko ha, pare. Sige pare, balikan mo na lang. Oh,
Kuya Berto, bakit ka naglalakad? Asan yung motor mo? Nandun sa pagawaan. Di ba matagal mo nang pinapagawa yon? Hindi pa nagagawa? Hindi ko nga alam. Kagagawa lang. Tapos ngayon, masisira ka agad. Eh di binalik mo na lang sana ulit kuya. Oo, binalik ko ulit. Humiram nga lang ako ng pampagawa ko sa motor ko. Nako kuya, mag-iingat ka. Dapat kasi binabantayan mo yung pinapagawa mo. Kakilala ko naman sila. Kaya tiwala naman ako. Kasi marunong naman silang gumagawa. Alam mo naman sa panahon ngayon, Kung sa bagay, ba't kaya hindi sumasagot? Hapon na. Puntahan ko na nga lang. So, natapos nyo na ba yung motor ko? upo ka muna pare. Ron! Ron! Natapos mo na ba yung motor ni paring Berto? Malapit na po kuya. Marami po kasi kayong pinasingit kanina. Ano ba yan? Maghapon ko na nga lang iniwan dito. Hindi nyo pa inunang? Pasensya na pare, dami kasi nagpapagawa. Hindi namin sila mahindian. Nakikiusap kasi sila. Ay naku, tanggap kasi kayo ng tanggap. Pasensya na talaga. Huwag kang mag-alala. Kahit mapunan, tatapusin namin. Ano pa nga bang magagawa ko? Hindi maghintay, kaysa naman hindi matapos. Wala akong gagamitin bukas, pagpasok ko. Ayan na pare. Subukan mo nga pare kung okay na. Kung nagka-problema ulit pare, balik mo lang dito. Sige pare, salamat. Sige pare, ingat. Bye. Pare Masong! Pare, Huy! Kumusta na? ayos lang pare. Ikaw pare, kamusta na? Ayos lang. Balita sa'yo pare. Ito pare, mekaniko pa rin. Buti ka pa pare. Asinsado ka na. Naku, hindi naman pare. Kung ako sa'yo pare, maglibang-libang ka rin naman. Huwag puro trabaho. Gusto mo bang sumama sa akin pare? Saan yan pare? Pagkakapirahan ba yan? Oo naman pare. Kikita ka ng malaki. Gusto mo bang sumama sa akin? Magsugal. Malay mo. Swertihin ka. Ano pare? Sama ka? Sige, sasama ko. Baka sakaling swertihin. Tara! Ayos. Swerte pala ako sa sugal. Magpapadalas na ako niyan. Mukhang masaya ka ngayon Kuya Masong. Wala, swerte lang kasi ako ngayon. Nako, mukhang kakaiba ka ngayon Kuya Masong. Sagot ko na yung merienda mo mamaya. Talaga kuya? Ayos! Bumalik ka na doon sa ginagawa mo. Sige kuya. Magandang araw po. Ano po yun? Papagawa ko sana yung motor ko. Sige. Umingay kasi yung makina ng motor ko. Bigla na lang namamatay. Sige, check ko na lang kung ano yung problema. Kaso, marami kaming ginagawa. Okay lang ba sa'yo na maghintay? Naku, may lakad po kasi ako ngayon. Pwede bang iwan ko na lang po sa inyo yung motor ko?
Pwede naman po. Iwan ko na lang yung cellphone number ko sa inyo Sige po. para matawagan niyo ako. Ron, Bakit po kuya? check mo nga tong motor kung ano yung sira niya. Sige po. Paano? Sige boss, ikaw na lang bahala sa motor ko. Sige. Kailangan kong makabawi sa sugan. Pati allowance ng anak ko. Napatalo ko. Tsak magagalit yung asawa ko. Bahala na. Didiskarte na lang ako. Para makagawa ko ng pera. Hello po. Hello? Sa motor niyo po ito. Oo. Kumusta na pala yung motor ko? Marami na pong kailangan palitan. Bumigay na po kasi yung mga pyesa niya. Ano? Hindi ba simpleng sira lang yan? Hindi po. Malaki po ang magagastos. Binuksan na po ng kasama ko. At yun ang sabi niya. Ganun ba? Anong gagawin ngayon? Ililista ko na lang po yung mga babayaran ninyo. At para magawa na. Kung ayos lang po sa inyo. Sige, kayong bahala. Basta't magawa at maayos lang yung motor ko. Sige po. Kami na pong bahala. Patawagan ko na lang po kayo pag ayos na. Pero kukuha po sana ako ng advance payment. Ganun ba? Magkano? Kahit 3,000 lang sana para pambili ng pyesa. O sige, dadaan ko na lang mamaya. Sige po. Maraming salamat po. O, Pasong, Hello, Sir Romeo. maayos na ba yung motor ko? Opo, sir. Pwede nyo nang kunin ngayon. O sige, pupunta na ako dyan para makuha ko na. Sige po. Salamat po, sir. Ayos. Magkakapera na ako. Pasong, Ito pala, Sir Romeo. Rob, kunin mo nga yung motor ni Sir Romeo. Sige po kuya. magkano pa lang balance ko? Ito po. Sandali lang po at susuklan ko kayo. Huwag na. Pang merienda nyo na lang ng kasama mo. Nako, sir. Maraming salamat po. Wala yun. Basta maayos yung motor ko at magandang pakikisama nyo sa mga tao. Ayos. May pangsusugal na ako. Makakabawi na din ako niyan. Mahirap kasi magtiwala sa mga tao ngayon. Lalo na't maraming mapagsamantala. Ron, anong ginagawa mo dyan? Wala po kuya, nahulog lang po yung gamit. Mag-ingat ka kasi. Sige, alis na ako. Kasi may dadaanan pa ako. Sige, mag-iingat po kayo. Basta may problema, balik nyo lang po dito. Song! Song! Bakit pare? Mas lalong lumaki ang sira ng motor ko. Magmula nung dinala ko rito. Anong ibig mong sabihin?
pinakita ko sa kaibigan kong mekaniko. At nakita namin, yung mga pyesa sa loob, pinalitan mo ng luma. Akala mo siguro hindi ko malalaman, no? At hindi ko ipapakita sa ibang mekaniko. Sinabi ko naman sa kasama ko, lahat ng gagawin niya. Imposible naman na siya ang may alam ng lahat. Pinagkatiwala ko sa iyo ang motor ko, pare. Dahil alam ko na magaling kayong gumawa. Pare, baka nagkakamali ka lang sa sinasabi mo. Kaya pala, maya't maya sira na naman ang motor ko dahil sa ginagawa niyo. Aayusin na lang namin ulit, pare. Wag na! Wala na akong tiwala sa inyo. Baka lalo pa akong mapagastos at lalong masira ang motor ko sa inyo. Ayusin nyo naman sana ang trabaho ninyo. Masong! Ano tay? Sira din ba ang motor nyo? Oo. Bigla na lang namamatay pag ginagamit ko. Niloko din ba kayo nito? Anong ibig mong sabihin, Iho? Tay, nagpagawa kasi ako ng motor sa kanila. Dahil tiwala ako sa kanila, tay. Nung una, bilib na bilib ako sa kanila. Tapos, ngayon, lulukuhin din pala nila ako. Yung motor ko, timing lang at langis ang sinasabi. Pero nung dinala ko rito, buong makina ang binuksan. Ay naku, tay. Simpleng problema lang pala ang sakit ng motor nyo. Inaabot ako ng malaking gastos dahil marami daw ang malaking sira, sabi nila. Baka hindi nyo alam, tay, kung ano yung mga pinaglalagay dyan sa motor nyo. Kala ko ba naman nasira dahil sa katagalan? Ang pagkakamali natin, pinagkatiwala natin sa kanila. Kaya nga, dapat binabantayan ko na lang. Kung ako sa inyo, ipagawa nyo na lang sa iba. Baka lalo pang masira pag dito. Kagaya ng ginawa sa motor ko. Sobra naman pala kayong manloko sa kapwa nyo. Paano mo na ipapakain sa pamilya mo ang perang galing sa panloloko mo, ha? Wala naman akong ginagawang masama. Yung kasama kong sisinyo dyan, huwag ako. Bakit ako? Ibang klase ka talaga, Kuya Masong. Hindi ko lubos maisip na idadamay mo pa talaga ako sa kalokohan mo. Ngayon, ako ang didikdikin mo sa mga gawa mo. Eh wala naman akong kasalanan dyan. Ako pa ang papasamain mo. Nung una, bilib na bilib pa naman ako sa'yo at ang galing-galing mo. Ngayon, isa ka palang manloloko. Paano ba yan, Masong? Huling-huli ka na sa mga gawain mo. Wala nang magtitiwala sa'yo niyan kung ganyan ang ugali mo. Ang dapat sa'yo, ireklamo at pagbayarin sa mga ginagawa mo. Pasensya na kayo. Nagipit lang kasi ako sa pera. Kaya ako nagawa yun. Hindi mo ba alam? Halos magtrabaho ako hanggang gabi para lang may pangpagawa sa motor ko. Tapos ngayon, ganyan lang ang gagawin mo? Lumaban ka naman ng patas, pare. Hindi yung porkit mabait yung tao, aabusuhin mo. Wala naman kasi akong ibang pagkukuhanan ng pera. Kaya ako nagawa yun. Patawarin niyo sana ako. Parang awan niyo lang. Hindi ka man lang naawa sa amin? Pati sa pamilya namin? Bago mo ginawa yon, inisip mo muna yung nararamdaman ng kapwa mo. Anong nangyayari dito? Yung tao nyo, pagsabihan nyo, wala nang magtitiwala sa inyo dito kung ganyan ang tao nyo. Anong ibig niyo sabihin? Niloko kami ang tao mo! Totoo ba ito? Masong? Ron? Wala pong kinalaman si Ron dito, sir. Masong, ano tong reklamo nila sa'yo? Totoo ba na niloko mo sila? Hindi ko mauulitin, boss. Bigyan niyo pa tayo ako ng isang pagkakataon para magbago. Mas makakabuti siguro, Masong, kung maghahanap ka na ng bago mong trabaho. Pero boss, kailangan ko ng trabaho. Eh di sana naisip mo yan sa lahat ng mga ginawa mo. Pero boss, paano na ako?
Eh hindi lang naman sila yung niloko mo eh. May mga nauna nang nagreklamo tungkol sa'yo. Sige na, Masong. Kuhanin mo na lahat ng gamit mo at ibibigay ko na lang yung huling sahod mo. Mahirap ang buhay. Kailangan natin magtrabaho ng marangal at patas. Huwag natin madaliin na umasenso sa buhay at huwag man lamang ng kapwa.